So today, mag-unbox tayo. Habang busy ang anak ko at naglalaro. Ito kasi na-receive ko tong mga box na to guys. Ay parang 3 days ago pa. Pasensya na kayo sa mukha ko, hindi pa ako naghilamos, hindi pa ako nag-toothbrush, hindi pa rin ako nagsuklay, nagtali lang ng hair. So that's okay. Let's unbox this items from Lazada. So, let's go. So, ayan na guys, mag-unbox tayo. But before that, we need... Ay, na-spray ko na pala to. So, ako na lang mag-spray. Yung laman na lang spray. So, unahin na natin to guys. This one. 157 pesos. 157 pesos. Kasama na delivery fee siguro. Kasama na delivery fee guys, 157 pesos. Ang putlak ko, oh. Ang ingay ng mower. So, yung naririnig nyo guys, mower yun. Mower! Yung mower namin, nagmamawer si Kuya Ryan doon. Sa taas kasi masyado nang madamo ang aming pathway going down here. Kaya, Kuya Ryan nagmamawer. Aray ko, dahil dyan mahirap siyang buksan. Buksan! Buti yung anak ko hindi lumalapit din. Kasi usually pag nakikita niya nagbubukas ako ng masala. Lapit yan. Okay dito, dyan na kayo. Ayan, nabuksan na natin guys. Ah, wow! May brochure pa. Kaya pala malaki yung box. Kahit one item lang yung in-order ko guys. Sharon! Aw, daming laman. Ay! Yan, nagkalat ka na. Kalat na ako guys. Maraming ganito. Iba yan. Human Nature yan. Yung isa ay ibang brand. At saka yun, yung isang sunflower na binili ko guys, meron siyang kojic. So nakakaputi siya. This one is walang kojic. Pang moisturize lang. Human Nature. Ang ingay ng mower. Human Nature Sunflower Premium Beauty Oil. So, it helps even out skin tone. Visible light and dark spots. So, 25 beauty miracles from head to toe. So, pwede mo siyang gamitin sa buong katawan. Sa mukha, sa leeg, sa braso. Oil. Beauty oil siya guys. So, try ko lang naman to. Kaya ako binili. But mura lang naman. 157 lang yung binayaran ko. Sama na delivery fee. And meron pa silang paano guys, oh. Naka-receive ako ng ganda. Brochure nila. Hindi ko alam kung may nagtitinda dito sa amin ng Human Nature. So, pag meron, dito na lang ako mag-order para walang bayad ng delivery fee, diba? So, yan. Yan lang yung naman isang box guys. Ang ingay ng mga. Pasensya na kayo sa ingay ng mower. Buksan natin itong pangalawa. Alcohol muna ulit ako. La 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 la. Nay manok. Open the second box. Gigil na gigil ako. Ako na kay Joanna. Dito dalawa. Kay mama to. Kay mama mo ba? Nakala ko sa'yo. Ano ko busy maglaro. Ingay ng mower. Kapal kasi nung ano oh. Protection. Ay, mag-merienda na ako. Uy, ba't ako walang merienda? Kape-kape. Sana all may merienda. Diet daw siya. Pero kada wala nakain. Wow. Ah. Ano to guys? Nakita ko lang to sa patalastas na ng TikTok. Dahil sa patalastas sa TikTok, magagastusan ako guys. Pangpaputi siya sa mga maiitim na part ng body part. So, yan. Mga pang kinikiling maitim, singit na maitim, leeg na maitim.
tuhod na maitim kasi body scrub siya, guys. So, actually, pampaputi siya. Hindi naman ako nagpapaputi. Ilalagay ko lang to sa mga kilikili, tuhod, siko, singit, mga ganun. Natry ko lang naman kung effective. Pero malaki pala siya, oh. Taran! Juju Glow. Juicy Tucci Body Scrub. So, ayan. Pero, pang ano talaga siya? Pang bat. Pero pwede siya sa mga kilik. Ang ingay! Malapit na sa atin yung mower. So, ayun guys, hininto ko lang saglit ang ingay ng mower. Malapit na dito nung pasamay. Pero ito yun, oh, may free siyang sabon, guys. Free na sabon. Ito talaga Tapos yun. ito, in-order ko na rin. Kamat siya nun. Serum naman to. After mo gamitin to, ito yung final, ilalagay mo, spray mo siya sa ano, mga private part mo. So, ayun lang guys. Ito lang yung laman. Tatlong products. So, ayan. Kasi kailangan nating mag-glow up. 2022 na. And we're getting old. So, kailangan nating alagaan ang ating sarili. Ngayon lang naman ako nag-iinarte ng ganito kasi nung 1-year-old pa lang si Tala. Hindi ako wala akong pakialam sa katawan ko. Pero ngayon, medyo malaki na siya. So, kailangan natin magbalik alindog, balik kagandahan at kaseksihan. Charot. May ibabalik bang ganda? Wala naman. At least mag-glow up tayo for this year. So, ayun na guys. Tingnan yung ginawa ng anak ko. Meron siyang bahay-bahayan. Mahilig siyang maglaro ng bahay-bahayan, guys. Tingnan nyo naman yung ginawa. Pakita ko sa inyo. Bahay-bahayan sila ng mga pinsan niya dun. Good night daw. Good night, animal. Ganda ng tent mo, anak, ah. Yung table, ginawa niyang bahay-bahayan, oh. Oh, saan ka pa? Diba? Oh, ay tsura niyo. Ginawa ni Tita Emmy niya ng bahay-bahayan. Mahilig kasing magbahay-bahayan. Minuo santisima. Kain tayo expo, guys. Kasi kahapon, galit na galit ay ito ay nalalang. Happy na siya dyan, guys. Sa dami niya ng laruan. Dami niya laruan. Mas gusto niya pa magbahay-bahayan doon. Nagsawa na siya dito, mag-slide. Sawa na din siyang mag-bike-bike. Yung mga pinsan niyang malalaki yun, gumagamit ng mga bike niya. Gusto niya bahay-bahayan, no? Kulit? Sa-charge ko nga yung motor niya, walang charge. Hindi magamit ng mga pinsan niya. Ang kulit ni Tala. Ganyan na siya kakulit, guys. Sobra. Uy! Ba't may nagapalakat na biik doon? Mother. Puyat yan gabi-gabi, kaya lagi siyang tulong pag-araw. Namamahinga siya pag-araw. Iyak yung pig, ano? Hmm? Muntang pula, nagapagubit siya ate. Tita Daisy. Pwede ba yung pang babae? Sabi ko nga, pwede daw. Baka marunong si Kuya. Marunong pa si Kuya. Dapat doon ako nagpagupit. Nak, what you doing? Kumain ka na. We're gonna go. Oh. Careful, my love. Ganda ng bahay-bahayan mo na ka. Yan, bahay-bahayan niya, guys. Lamesa. Ano, tiuyin? Lamesa ang bahay-bahayan ng anak ko. You brought all your balls there? Inside your house? I'm Rosie. What's the breakfast time? What's the number 2? Number 2?
Uy, parito na. I don't know. Where's the number 2? Nadapa siya guys kahapon kaya tinamay sugat siya sa tuhod. Galing kaming labasan kahapon, naghintay ng isda. Pagbalik, takbo-takbo siya dyan sa aming pathway. Nadapa. Ayan. She got a boo-boo. I got. Mommy was inquiry. Where's Inkay? They're in their house. Baby Inkay is in their house. Was inquiry. Tawag niya kay Inkay, Inkoy. I don't know, anak. It's then Lalapoldo. Lollopoldo. Oh, you like going to Lollopoldo. Because you like to slide there, that's why. Swing. You like to swing at Lollopoldo's place? Ulan. Ulan. Ulan Kashi. Ganda ng house mo, nak. You got beautiful house right there. Who made your house? Ha? What you doing? Why you... Oy, don't do that. That's bad. You exercise? That's bad. Don't shout. Careful, anak. Sobrang likot. Yung mga pinsan niya, oh, tinano naman, oh. 10 years old, tsaka 7 years old, nakakagamit ng kanyang bike. Mga laruan niya, oh. Tingnan niyo, oh. Tita Emi, sige, suyod pa more, tita. Balakubak lang yan, nangangati dyan. Balakubak lang. Oh. Oh, may ano kayo, sanang tour nyo. Pasalamat kayo at malawak yung terrace natin. Nakapag-bike sila dito sa loob ng bahay. Ang kalat ng mga laruan ni Chala. Ito ang kanyang corner eh. Playing corner niya. Hi, Nak! Love you! Si Lala tulog pa din. Kuya AJ. Kuya ha? Ano na yan? Ilang percent na yan? 58. Oh, malobat. Gagamitin ni Tala yan maya-maya. It's 12 o'clock na guys. Kakain na ako maya-maya. Si Mother tulog pa din guys. Pero yan, tulog manok lang yan. Hindi man talaga tulog yan. Naririnig niya ang mga ingay ng mga apo niya. Yes, my love. You calling me? Mommy gonna eat and then Mommy gonna put you to sleep. Okay? Are you gonna sleep? No? My house. You don't wanna sleep? Sleep in your house. She said sleep in house daw. So, okay. You want to sleep there inside your house? Ha? Look at Mommy. No. I want to do katang. So, kakahilamos ko lang tanghali na. Pasado alas 12 na. So, I'm gonna have my lunch na guys. Ngayon lang ako naghilamos bago mag-lunch. Ngayon lang din ako nag-toothbrush. So, nag-toothbrush ako para kumain. Diba yun? Baliktad. Before ako kumain, saka nag-toothbrush. Okay. Basta ang sahig. Nagmap si Tita Emmy. Let's check what's my ulam for today. Tignan ko ano may luto ni Tita Emmy. Ayan. Tingnan natin. Surprise! Charan! Nakilala nyo ba ang isda na yan? Yan ang galonggong. Galonggong. The famous Gigi in the city. Gigi po, galonggong po. So, ang sarap. Sinaing sa asin na galonggong. Pag mga ganyan ang ulam, mga galonggong, tulingan,
Ay, sobrang bet ko yan, guys. Kahit mga sinaing sa asin lang yan. Pero meron pa rin kaming leftover na ano, oh. Dami naman kutsara nito. May leftover kaming gabi from last night kasi yung ulam namin kahapon, guys, ng hapon or kahagabi is gabi at saka puso. Ginataang puso na may halong native na manok ni Tita Daisy. So, galing yan kay Tita Daisy. So, dahil dyan, guys, kakain muna ako. Kasi itatry kong patulugin si Tala after kong kumain. Kasi usually, nung nag-start siyang magtubo ng ngipin sa bagang, hindi na siya natutulog ng tanghali, guys. I don't know why. Palagi na lang siya sa labas naglalaro. At mainitin ang kanyang ulo, hindi siya natutulog. Madalang siyang tumulog. Parang ngayong the whole week, parang twice pa lang siya na tumutulog sa tanghali. Unlike before na everyday talaga. From 1 to 3 or 2 to 3, natutulog siya in the afternoon. 2 to 3 in the afternoon or 1 to 3 in the afternoon. Kasi pinakamababa niyang tulog, guys, is 1 hour. Normally, 2 hours a day yung nap niya. But recently, hindi siya masyado nagnanap. Parang yun nga, twice a week pa lang siya nagnap. So today, after kong kumain, itatry ko siyang patulugin. So sana tumulog siya, guys. Parang kaidlip din ako. Kasi pag di siya natutulog sa tanghali, hindi rin ako nakatulog. Pero pag umidlip siya, pinipilit kong umidlip. Pero normally, hindi talaga ako nakatulog sa tanghali. Very, very seldom na matulog sa tanghali. So, see you later, guys. Kain muna ako. Nice. 48. Alin ba yan, ma? Ay, 140 lang alam sa nung apat na buti ay. Ah. Kaya nga dapat, di ba 60 lang ang binta mo? Lang ano. Alin ba yan, yung gin? Sa kwan yan. Sa Ano yung soft drinks? mantika. Ah, sa mantika. Parang 15 Di lang. ba 18 ang kalahati? Baga? 19. 38 nga na sa purbuti na para madaling kwentahan na. Oo. So, magkano ang ano mo? 40? Ay di 38. Kay kwenta si Mad. Apat na 38. Oh. Apat na bote. O 70. Nagkakwenta kami, guys, ng kayamanan namin. Kung magkano Pag tutubuin ni ibig- Mother sa kanyang tinda. 40 lang. Namumroblema si Mother kung paano baga ititinda yung kanyang mga tinda. Dahil kasi mahal na ang mga bilihin, guys. Nagmahalan ng lahat. 38, ilang bote na yun? Apat? Apat. Oh. 152. Mm. Ay, ang puhunan mo ay 140? 135. 135 o minus 135 equals 17 pesos lang yung tubo mo sa apat na bote. Hindi pa umabot ng 20, guys, yung tubo ni Mother. Pawisan ako, maghahakbat ako, guys. Katatapos ko lang mag-TikTok. Yan yung exercise ko din, guys, sa umaga or sa hapon, nagti-TikTok dance ako. So, instead of Zumba, TikTok practice lang, nagpa-practice ako ng mga dance. So, 17 ma, 38, dapat pala 40 na benta mo, manano? 40 times 4 equals 160 minus 135 equals. Para may 25 pesos kang tubo. 38. Okay na yun, 17 pesos. Kulang pang pamasahe sa pamimili. But it's okay, guys. Diyos ko. Yung tindahan ni Mother, parang laruan lang yun, guys. Hindi talaga siya tindahan na yung sabi mong sari-sari store. Yun ay tindahan para lang hindi na lumabas yung kanyang mga apo o yung kanyang mga anak para bumili. Doon sa labasan, lalo na pag umuulan, guys, anong dulas. So, ayun, kaya yung tindahan ni Mother, pang family lang. Walang ibang customer, wala kahit isang customer, guys. Talagang ito, 1, 2, 3, 4 na bahay lang ang customer ni Mother. Paminsan-minsan 5 kasi si Tita Merly dito bumibili ng itlog. Yun. So, laruan lang talaga, guys. So, guys, I'm gonna end this video na kasi maliligo ako habang si Tala katatapos lang magligo. Hapon ko siya pinapaliguan para fresh siya sa gabi. Kasi pag umaga siya naligo, guys, sobrang dumi na rin niya. Ayoko naman din siyang paliguan pag gabi araw-araw kasi nga, baka sipunin. So, tapos na siyang maligo, ako naman yung maliligo, guys. Kaya, I'm gonna end this video now. Take care, stay safe, God bless everyone, and thank you again for watching.